Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag bigat yu amin nga sa kapada papagayam. Manipo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man na sumang bahay iti program. Dear Manong Nemi. Kada iti pagayam yun ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumagkablaw iti bagabigat kada kay amin ang sangapana. Please share this program, share. Kahit padaanan nyo, ti pagkasalitaan ni pagayam tayong Wilma, anak, siyak ti inam. Kunana di anak, sorry po, saan ka nga mo? Apay nga ta, nakaw, sakit naman. Hindi nga rin iruging ibasa. Ni apay awan day stand na. Ti pagkasalitaan ni pagayam tayong Wilma. Sagudahan nga rin ti surat papagayam. Ti pagkasalitaan ni Wilma, anak, siyak ti inam. Sorry po, saan kayo nga mo? Kasano nga napasama kang tatikas na? Kung ano dito ay papagayam mi, Dear Manong Nemi. Iti nang graduara ko niti high school diti probinsya mi Manong Nemi. Kanila kagumak ka adagos iti mapan agbasa iti kahalid sa syudad. Numampay damet kolehiyo Manong Nemi iti probinsya mi kinikaykat ko ti syudad. Tembawagat ka napapang kini mamang nga napimpintas sa jay nga graduarat talaliston to nga sa jay mat ti pagtrabawa. Pinalubusan naggarod na papang kini mamang Manong Nemi katkas iti kang kanayon daging magmaga. Ngawan ti sabali nga ramidek no saan nga agbasa. Sa anak pa lang nga makinubnubyo. Laksiden na kano anak Manong Nemi no saan ko matungpal ti karik ken ti bilinda. No as pagarigan ta may padaak karida dumagta nga padak nga babalasa nga panagbasa. Nga imbes nga diploma Manong Nemi ti sangpedda ngem sikog. Nang runa no awan ti mangikasar ka nakuhada. Dada ka no tinasken nga liklikak Manong Nemi nang runa kat asida kak met kada kiti lalaki. Gamotad damat langak. Nagpiksa ti sex appeal ko Manong Nemi. Tas laka no agrup-rupa nga artista. Simpla kiti pintas ngem makaguyuguy-rik na. Adu di kita kras kanyak. Hinabod no na Manong Nemi adu di kita kararim kanyak idadak ti high school ngem sangkong kaskaso ida. Siyak ti may kadwa nga anak da papang kani mamang. Siyak ta dating nga ni Manong June ti nauna. Iti probinsya mi agbasbasa iti kolehiyo graduating an isu na Manong Nemi. Idento tani Gigi Borodek adda pa lang iti high school. Pwede na, agpakada akong kada mamaki ni Papang Manong Nemi,
Inarakop nak ni mamang. Anak, ija syudad tinapilim nga pagbasaan. Sabi ko mata, saan ka nga maihanon ti sulisog iti syudad. Naglagi pa yung nagitipiling ko ka. Awan sa balik haramidem no saan nga agbasa. Saan ka pa lang makinubnubyo. Wala mama nga, pagtanagan nyo, lasing petak, amoy deta. Saan ko may bayan ti masakbayak, salamat matak ti dayaw ko. May sa manon nemi nga dormitory iti nagkaseraak nga asideg iti universidad. Dito ko nga naman mo manon nemi ni Tina. Ni Tina kadagpadpada kami iti kurso parehas iti oras mi. Ni Tina manon nemi ket agnaed iti syudad. Nagbalin nga sigad kanya. Tanukas na nga problema manon nemi isut asid ga. Sabi nga si Mang Tati allowance ko, friend. Mabaling na, puuntangan na pala. Sige. Ang nukurang, mangibaga ka na papakin ni mama. Kababain naman. Shit, pumusir ka sa balay at iyang mukha. Panagkalenti balay, manon nemi dati na mga obisina nga padpada rin itinaganag kan kuha na talo damat ka kakapsat ngem ni Tina at inauna manon nemi. Medyo pangandaywan iti sentro ti syudad ti Balayda, manong nemi. Kahit nakamamot ng kakotse, ang sampay akayat na iti parents na kang kakotse isuna amang ang kanunog balog. Katsi ka, Wilma, umanay natang kumcommute ka? Nagasadagmat ni kaserak, itip eskwela tayo. Ano sa pagawin kang pasyal ka? Nagadaw taksi. Kapi ko mga kabay na sa may isa, dakal ko mga Dakar na. At da kami ni third year college, manong name kinitina, edi mamamumi ni Bobby. Di mi man amo. May sakit din nga taxi driver, manong name, nagpitikan ti puso. E din ito talaga doon, iti estudyante, nga lalaki, manong name, nakagubwapo, dilehante. Nga agpropose kanya ngem kas iti bilin da mamaki ni papa ken karik iti magik sanak pa na makiboy-boyfriend ngem apa nga nain labak iti may sa taxi driver manon ni bakasyon ken nagtulag kami kentina ngem ka magpaspasyar nangala kang nga ro ti pagluganan mi manong nimi nga mangitur kada kami nagbalin driver nagbalin pa na tour guide nagsakay kami siyempre iti likod yung magamit prantami. Pinarak. Mabit lang, mama. Mabit lang. Apay, mabaling ang katunghaw ta. Ang tigidin nga saan. Nagalamano kami, apamang nga nakatunghaw kiti abay na manunemi. Siyak ni Wilma. Siyak man ni Bobby na numulang taxi driver. Makipaspasada ka? No. Kukwak ti taksi. Hay? Salang may sa talo. Family business. Barbaring manayon namin to. Ami di kagbasat college. Diyak may yulong eh. Naalak, manong nemi wano naala na ako nakikidi, tayo isot ng ibaga, tikaw contact number ko, Facebook account ko. Kaya nagbalingan ng singay itong galumay sa kada kami kani Bobby. Katong gala, agpaspasyal kami kini Tina, manong nemi ni Bobby, ti alain ni. Malaksid nga ada discount na, iti arkilami manong nemi, naragsak pa eh. Kaya naragsak maisuna. Yung tiyaklaan mo, nung ni Tina kit naragsak. Tapos pasurot ba't lang. No, gababay kami magmagna ni Bobby at dala iso na tilikod. Manong nemi nagpropose ni Bobby kanyak. Timawag iti may isang arabi. Sorry na makabasulak. Ngem, ore mapahaya kon basta may bagag kang katipod nung amarikrik na. I love you, Wilma. Bobby, is agbasbasak pa lang. Diyak bala kumakahit ti makinubyo.
Ngayon, abi nga siya. Asino ko mga ron. Abi sa nga ni Tina. Abi ko mga ni Tina. No, kukuyog tayo, awan sa baling kalastarita, ken kakibkibing ko no sanga si ka. Manong name malmalpas idin, iti second sem. Iti kaadak iti third year college. Idi inaklon ko. Manong name ni Bobby. Manipod mat idin, manong name addan nagkinaawatan mi kini Bobby. Saan kumatan nga awisan ni Tina. Diyak kayat manong name nga adda makadisturbo. No kasta, manong name nga awag klasik. Tagasanak ni Bobby dito eskwela. Liblibasak ni Tina. Kapag ka magpaspasyar, manong nemi, aging ka. Nasaan ako nakakapagkadkahit ba nung nemi? Didi awisan na. Itibay sa nga private room, manong nemi. Bobby, mga ano, saan ka dumabaybayan? Noon yaman tayo pasabak ka na ta. Saan ka dumabaybayan, Wilma? Promise. Anya pa nga rod manong name iti maaramida. Kat idi mat palaeng nga kahit kumaten nga adag experience ko. Hanggang balik ko nak. Porcher ha kalis akton. Agraduarak ton. Saan ako nga nakabagkad kahit manong name ng runay di mariknakon. Di nakabarbara nga bibig. Bibig manong name ni Bobby nga nangamal ka di bibig ko. Bibig to bibig. Ay nga, mariknakon manong name di nabara nga approach ni Bobby na dumaduma pa sa tibaki. Amin ko. So nga ito di nga gundaway, di nga aldaw manong name naburakan tigristala sa salamet matak. Nga ti unos ti talong oras nakaadami ti private room ti ni Bobby. Kaslasan kam nga maumang agpapapas. Nakaslakayat mi tagsubli-subli manong name amang tukno ti langit. Masansan madten manong name akasto ti mapaspasama. Tawag-tawagan nak ti best friend ko. Ano ba tinakmatan tawagan mo? Makasalita, di naman na amawisan. Bukbuko naman latan tiragsak. Sorry, Tina. Napotag bali nakadisturbo, nagkuyog kay Bobby? Sorry ha. Hanggang to sa balik pa nagkuyog ta. Okay lang. Wana, di kag bakasyon? Sa akin, mama. Sanak mo pa yung nagbakasyon di probinsya. Adan nagkinawatan yung kini Bobby? Adan. Tapay na pasama ka na kami sika. Anya? Kasanunog sigog ka. Kad napasama kang peso anong nemi. Oh my God. Duwan nga bulan. Bobby, anak taramidan ta. Alangan met nga regregen. Ikasar ka. Unang sa anak pa nga nagraduara. Hindi, ituloy mo ito no, next year. Anda karik-karik di parents ko. Nga, amumon. Dito yung una iti, yung pagpakasin na kanya kajak aramiden, nagpasikog, kawayatan nagbasbasak. Hamon mabaling ako na yun, ma'am. Kagura ko na ibagam nga. Mabihan niyang aramiden ta. Matakalam. Ipaskay mo. Kasano no? Ore maamuan dan ton, dagiti parents mo, nakapag-graduar kan, adan trabaho. Et mo sa wen, ilimit ko kadakwada, di ba nagsikog ko? Di ba nagpasngay ko? Nusunod kahit no, tapno saan da ka nga kagura. Ang ato nga ngem mo. Basta, inawam deta, itid ko amin nakasapulam. Manong nemi, kinaragak nga ron ti sikog ko. Iti sumarunong ang parang babasa manong nemi na kindurunak pa ilahin. Saan to palang amadlaw ko na? Kalpasan nga malpas ti persem.
Urek sardeng tuan, iti lasem. Nga bale, ibagag to kada papakin ni mama nga. Ado tiya. Naskin nga, dada kita iya, hangkong nga na-carry nga units ko. Ibagag to kada kuwada manong naming nga, Oktoberianak to nga graduara. Gabuta dyak kayat manong naming nagmaymay sa dito dormitory gabuta. Di masikuka ko na madlaw taking kuko. Papanawon tagmantin manong naming maka-influensya kano karigit ipadak ni estudyante. Kinenda ko kinitina manong naming agganak iti balay ka. Friend, please. O, di sa baling kamaka kung saan na sika. Nag-aramid ka lati. Ano? Kasaritak dapat pa kini mama. Orita, adamat bakante ito ng kwarto. Nukasta, ala akong nagiterwatek. Kasaritak pa dapat pa kini mama. Ano, ako nada. Kalpasan nga tama nung name iti 15 minutes tinawagan na. Irobot mo nga rin na gitarwatan, tumaykad to yan. Oh, thank you, Tina. Talaga nga you're my best friend. Mapangnamnamaan ka. Kasta nga rin tinapasamak manong name nagtanin na edak iti balay. Dati na kabayatan nga dumakdak kaldityan ko. Agbasbasa man ti Tina. Para iti maudin nga sem, manong name, agraduarton. Sorry. Agraduar ako mamatan ang kastumat ng kasasahan ko. Samat ka na po kaw ti komunikasyon mi manong name kani Bobby. Pasaremat umay sumarong ka rito manong name ang mabaing kami mata. Sumrag isunit ti silad ko. Naman pa may iliw akong kayong kuhana. No pa ko nada nga naskan ti pa nagsibu. E maglagit din naman nakaawat ti parents ni Tina manong name. Mawatan mi ti kasasahan mo iha. No kasta-kasta ti planong. Uwen uwen tita. Pagbalinig nga, ato da kita'y jak na i-carry nga units ko, kat ipakang mukadota pa pang kinimamang nga, Oktoberiana ka graduar. Kasanon sa ang kalata makapagraduar. Makamuditan mo. Ayan, napipinas na yung bagam tibod no ka na kiti parents mo. Mabuti nga tita. Ang ano niya taramidan da kanya. Dandanek idinipas nga iti anak ko manong name idisang kumata na makontak ni Bobby. Diyos ko, abiyata. Numuna tatakbat amo no sa dinut balay da. Nadlaw manong name ti ina ni Tina ti mapaspasamak kanya. Idinto ni Tina manong name kat madaman ti pa nag-review na para ti pa nag-take na ti board. Idinto takas kakaasyak manong name ang agpampambar kada papang ni mama. Kinasaritak ni Tina, sa pulan man ni Bobby please. Tsak puruson makontak awanan. Lagat aramidag ti amin natap no masapulag sa lusutak karagit ipada ng taxi driver. Diyan ka mo no inaramid ni Tina manong name. Tao mo tinagbaling nga resulta na. Ay nga manong name idimtengan di pa nagpasngay ko. Maglakit din ta dati ina manong name ni Tina ko nakmanin. Babae manong name ti anak ko. Anat kahit mo nga ipanganagan nga may rehistro. Ha? Wilmana. Tita. Anat na bintas. Dakin ka. Ay na, nakalaplap sa anak mo. Kaslabay sa nga anghel. Di angel nga tinagan na, tita. Anat ipantang apelyedo. Di apelyedo ni Bobby, ah. Angim sa tinunga talaga. Ti ayan, di ka, Bobby. Nagkal ti atab ko, tita. Saan nga tinumpal ti karina kanya? Ala, ano nga talaga nga hasta akit ay barbarang nagsublin to lang. Insuro na manong name ni Tita Sabel nga ina ni Tina karagitaan naskan nga aramidak kas inangag tagibi. Yung kaslasang ko may concentrate manong name. Saan nga kasto tinarapaap ko? Nabiglatan nga aganak nga uwamit ti asawa.
Jak pulos inarapaap manong nemi ti alisto uno na sapang agbaring nga ina. Ni Bobby ti pampanunutek manong nemi sa adino itantean na. Binabay anak ka din nga talaga. Manong nemi saanan nga mamati da papangkin ni mamang dagiti pambarko. Ibilbilin da kanyak manong nemi nganoan yan ti mapaspasamak kanyak kat agawid ako. Ni madanay lao kapungtot kani papang manong nemi. Saan ko mabaling ay puga nga danak ko. Talon nga bulan manong nemi ni Angel na bagmatan nagtrabaho ni Tina. Hindi ko nakin ni Tina. Friend, sumuray ka nagtrabaho. Kaya nga rin trabaho mo, undergraduate ka. Tulungan ako, ma. Mababayin ako ng galing parents mo. Iso damat nito paggapuhan. Ti amin ang gastos ko para kini Angel. Nga bali ata, kasla yung bilang dapat nga po ko da ni Angel. Mapapausan na nga po ko na. Ano nga tang trabaho hag? Di example ka trabaho, tulungan ka. Nakastrike ka sa sales lady manong nemi ti may sangamul. Dito'y nga nagarak, imarak na kiti lalaki manong nemi ti makita da nga lapsad. No awanin ni Bobby, di awanin. Kunak tinakim ko. Naging nga namang muk ni Danny manong nemi. Ni Danny manong nemi, ahente kano ti agas. Taga-probinsya mi ti suna manong nemi, iso na lang ta. Adayo ti probinsya mi. Managregalo manong nemi, guwapo man takas ki ni Bobby. Mabayaan ni Bobby. Inaklon ko ni Danny manong nemi. Pari ti may kaduwagon daway. Hindi maaman ni Tina nga danubyok manin. Anya? Ay, abi ka di mo inuray ni Bobby. Kasano kong ako orayag? Nga diya ka muno niya, paspasamak yung kuwan, no, si bibiyag pa yung tayan. Nagbalingan na, talukops, saan nga po no dikiti ka rin ni Bobby kanyak. Kanang orin iti plano? Yung bagam ka rin daning at anak mo? Haan? Abi di mo yung baga? Diya kaya't nga, maamon na nga danak ko, naganak-anak balasang. Kanto talaga ko mangipag, iba't pating nakakit ibagam ti palimad mo, tinapalabas mo. Mabuti nga, ano mapuko ko ni Danny no ibaga. Kasano nga ron? Tulungan nak, friend, please. Kat kang kanahin ko matatulungan, kat. Mabaling ka din nga. Ibatik kang katanak ko. Amo mo titibagbagam, Wilma? Amo. Alam nga, ibatit kahit mo sawan. Yan, tangit mo gusto mo, dapat pa kinimamang mo. Iso tip, makaragragsakan da. Iso nga, sana ka mandanagan, ibatik ka na kayo. Maibturam nga ibatip, ti mismong anak mo. Tapno, sumurot ako ni Danny. Amawis na naging probinsyana eh. Tapno, nag-asawa kami. Nasimbang ti panunot mo, uno saan? Amo ka di tararamidin, Wilma? Ha, friend? Amo, nakasimsible. Abi nga di mo maawatan. Tapno awan ti pasalsali, sumuro na kinidani nga saklang. Kinibatik ti anak ko. Keng ka. Kada kayo karagin, naganak keng ka. Kalpasan na. Nagsubligan to, tapno. Umay kong to sa rongkaran. Sino magtagibi? Mangituloy magtagibi keng kuwana sa bagay. Uri adakad to, kasla. Damat nga ni mama, timang tagtagibi keng kuwana. Wilma, kasla saan na ka mamati nga maaramid mo ti kastoy? Kasla jak mamati nga kastoy tinagtong palam.
Ngayon na iskayat mo, maramit ko. Ada ka di ka ngunit karba nga mangigawit na niya manakait mo maramiden. Naman pa kahit kabalakadan. Ti saludsud, maibturam nga panawam ti anak mo? Saan mo ka di patpatig ti anak mo? Nadantumat siguro sa bali pa ng anak ko. Manong nemi idim bagak da ito nga banag karagit na ganak kanitina. Mas daw dawin. Agwigwing-iwing ni mamang na. Amom, Wilma anak, may saak nga ina. Dito ada iti panunot mo kan Jack maaramid ti kasta. Saan ka di nga napatagkan ka ni Angel? Napatagkan niya, tita. Ape nga panawam. Di ka di kaya, tita? Ang mga no alaik at manuksaw kayo kapag nagbalinan na patagisuna ka na kayo? Malaksaw kami man, nga rumbing una yung alaim. Sa amin nga tagikuhaan, gabot ako kukuham. Sikat inana, siyempre habayatan nga dadtoy akat siyempre. Impalulak ti bagay keng kuha na. Agpanunod ka na imbag. Wilma, baka magbabawi ka to. Sabi ko magbabawi ito, tita. Mga no, dumteng tutigon daway nga. Umay mo kitahin ti anak mo. Nga di nakantumati na mga bigbigan. Saan ka di nga nasakit to, Rita? Para ken ka? Panunutom ti masakbayan. Saan nga ti agdama? Ti panunutom lang. Ti masakbayan. Tita, agka nakakaktumati sa bali. Dita ka diti. Ada ti panunot mo. Mun, tita. Sigurado ka ka diti ramidem? Ibatim ka da kami ni Angel? Mun, tita. Nalakit no dito decision mo, anak. Numapay, balakadan ka nga, saan mo ko mga ramidem ti kasta. Dati, nasa kong mga ramidem, gabota sa amon nga maurin ni Bobby. Alam mo ti anak mo kat agawid kayo sa di probinsya. Tita, laksi din nagiti parents ko. Gagangin lang makapungtod dan tuken ka. Ngayon papanan ng tungaron nga dito tumit lang awaten, tigasat mo nga anak da. Ken, awaten nga da apo ko dan ken ka. Tita, kasta kumati rumbeng aramidem. Di mo kahit nga aramidem? Saan, tita? Alagat awan ti maaramid mi. Isot kayat mo. Kat pagyamanan mi no italik mo kada kami, ti anak mo. Pagyamanan mi. Agamanak ba't ka na kayo, tita? Tumawatan nak. Sumurta ka ni Bobby di probinsyada. Kada kami nag-asawa. Oreno, mabangkam dumit lang nagpakawan ka na di parents ko. Malpastulakit din kalay sa amin ka ni Danny. Kasla awan anyaman na manunemi nga pimanawak. Nga jak malalapan tinalyaw ti anak ko. Tamang ko nak, may naktalyawin, makano. Mabibi akit, alaik matlaing, uno saan kat agbabawi akit, ipanggap ko nga sumurot ka ni Danny. Iso nga saan ko napan, tinaltalyaw manunemi, pinanunot ko natan nga awan anak ko. Awan pa'y anak ko. Numampay sa anak ko nga virgin. Iti panunot ko manunemi, amok na saan da nga baybayan ni Angel. Gabutan na patagmitin ka na kuhada. Barbaran ko nak, nagkita kam tupay. Anak, sabi ko matagkita tan tupay. Kat no saanen, namnamaik, nabintas to ti masakbayan. Simuratak narod ka ni Danny manunemi iti probinsyada kat inyam amunak karigi di parents na. Ay gatla. Sigurado ka din anak. Ha? Danny? Nga niya mama? Nga dito yung sangpet mo itagit sondag ba din kasawam? May mamamit. Ay apikas na sa lutsudyo mama. Saan laka diya si siyak din sangpet nan? Saan lang siksikan niya.
Amo mong kadingan na yung bagtanak ko. Ahente iti agas. Na duma-dumang lugar ti papapanan na. Magustuhan na unay. Ti mangsangpet ka dagiti pharmacist. Para masis ka kadi. Anak nagraduar. Para last sem ko kumati. First year college ti accountancy nga korsok, mama. Hana ka na mamo ni Dani iti parmasya. Saan, mama? Sasabo. Ma, doon pala ka seremonya yo. Basta ni Wilma, agtali na dito yung balay. Kasi ka nga, kaitulog ko trabaho. Doon ka nuwarte kasaryo. Agor nung akpay. Dani, saan nga dito timbagam kanya ka? Manong Nemi, di damo may arabi iti balay dadani. Agur ka pa lang tagtulag ta ko lang. E di la iluwan na. Ano ka mapatalang magtulagan ta? Di ba? Ayaytan na. Ayaytan ka. Nuayatan na. Inyawit ka nito balay. At kasilatan. Kada siyempre, ada mabasamang ka na ta. Dani, sana ko ng virgin. Sana ka mas dao. Mano, may kamanuwa kang lalaki? Tipiyag mo? May kadwa. May kadwa ka lang. Kaya si kantundag na na yun. Ngayon kahit ko, sana kang baybayan. Kahit ko ng kasarnag. Tapos nilikas ta. Kahit... Tapos na adan to iya mamok no gawid ak sa di probinsya. Nangaroon na naman si kukanak. Mabaling na nga. Urayam natin may satawan. Aba nagsagana ta. Nangorte aramidak dito eh. Ano naman ta college dito eh. Ayam di ituloy mo tagbasa. Ha? Naalamat lang ang nagiti records mo di universidad. O, sige. Dapat nung saan ka matagtakan, itulong mo tagbasa. Dapat nung lang makapagratuar ka. Talaga? Saan mabaling ka din? Nga niya. I love you, Wilma. Gusto di baga ni mami. Gusto di baga ni mama. Nga adot isang sangpet mo, when? Ngayon siya talagan. Siya tagbalin to ang asawag. Talaga, when? Naroon ano, may kanak di anak. Anak? Nagbasak pa ya. O sige, ito makapagraduar ka. Sakbay ng kasarta. Kahit kung danton inawam nga anak ta. Isang, Wilma, Dani. Manong Nemi, intuloy kong orag tinagbasa. Kat siyempre, kas may nga babae nga nalapsat, Manong Nemi, kasla nawayak manin, ado tadi kita agar-aram kanya. Emnoy, ustunan ni Bobby. Kalpasan ka ni Bobby, ustunan ni Dani. Mawanan ti sa bali. Gamot ayente, Manong Nemi ni Dani, iti agas. Makalawas laeng nagkita kami. Uwain Manong Nemi. Ang sursur na dumaduma paset. Iti Northern Luzon, Manong Nemi. At dapat ikundaw nga maminsang kam lang nagkita, agden na, agkasailad, agkaidda, iti may sabulan. Sa Jebalay, Manong Nemi, di probinsya, yung bagag kadakwada, Manong Nemi, nga, nagtransferak iti eskwela. Kat manamnamnamad, Manong Nemi, nga kalpasan, ti school year, siyempre, makabagratur po sakto. O sa reman, tumawag ak Manong Nemi kini Tina. Hello, Tina. Hello. Kumusta ka na, Wilma?
Indol ko din nagbasa. Very good. Kumusta ni Angel? Kahit mo kasalita? Mabagsak ko din. Kahit mo makita? Hanan, baka no. Mapanunod ko nagsublita. Baka no mandadahil lang ti relasyon mo kay Danny. Nanapipitas na ibaga. No. Tsaka kahit ibaga. Numaminsan pa din, saan akong tumatawag dito? Tape, man. Tama nga, no? Magtulog tala ni Danny nga, adembatik nga anak dito. Kastan tinaramid ko manong Nemi. Saan akong kumot kontak kadakwada. Tama nga, no, may liwan ko nga kahit ko makita ta anak ko. Ang mga nabigla nga, agrubatak at mapanak sa Jesuidad, tapos nagastagat, alaik ta anak ko. Yung karigata ko manong Nemi, nga sinaraan ti komunikasyon mi kinitina. Tapos nagastagat ta, malipatak. Kahit kung halipatin na anak ko manong Nemi. Yan tangay ko na, barbaran no mapututan na tumatlaing ni Bobby. At kung kontrolak pa lang karagito manong Nemi, tumtumarak, iti kontra si Kug. Ta into no, makapagturpus akon, into no ready akon ngagsikog manin. Into malpas ti kalay sa amin kani Bobby. Kinidani ko na kuma. Nawaya akton man. Nagigadim tengen ti panagturpus ko manong Nemi kas taon iti nagsak ko. Kanda nagsakmet manong Nemi naganak kinitani. Di mo apa ko, di mo mapakamuan, nagkitinagan ka, tao matendar naman. Sanlatan. Mama, saan ka di ka maragsakan, numaragsakan naman, itas nagturpus kan? Surpresakto lang tanida. Ito ni bagas adan trabaho. Kaninto no, agbakasyon kam ton kinidani sa jay. Tapno mayam amudak benten, yam amuk benten katakwada ti, manugang da. Kaya ito nagkasar kay ni Dani, di naman ito ka ayaban ni Da. Mabalimit, mama. Karubang lang data. Oray na nanay nga tawin mo nang masapol mata nga umatender ti parents mo. Ti kaaldawan, ti kalaysam. Nangastere ka kiti trabaho manon Nemi, ti kabisera, ti probinsya. Dadani. Kaya maragsakan ako, manong Nemi, ta siyempre, datang trabaho, kada bukod ko ng kwarta. Aging ka, manong Nemi, ngay bagbagak, kadagdagdagan ni Dani, pa nagkalay sa amin. Di ba tinagtulagan tagat? Nagsikog ka pa eh? Ngay maumat pa eh. Insar din ko matin tinagtumar. Ket, adan to batlahay na ni. Ngayon di kahit ko, magkalaysada. Sige. Tapno mamati ka nga si ka talaga. Di kahit ko nga, agbaling asawak. Ikasar ka. Siyak ti agbaling asawam. Kadigda duma, kabit mo lagi da. Sweetheart, agpasuman ti baga ni mama. Nga do iti ang sangpet ko dito eh. Ngayon manipod iti si kantin sangpet ko. Awanit sa bali pa ng babae ti biyak ko. Siksika lang. Ang muti nga ron. Awang nga rin pa nagtalek mo kanya. Sa bagay, Dani, namimbinsan nga nagtalek akin ka. Kat isumat ko na ni mamang mo. Idaadim tayo nga kanon ti biyak mo. Nasingpet ka kanon. Sika nga rin na magsingpet kanya. Hamo nga rin naman na iminig di parents ko ang karaman na dumapay nga inaladan nga partido. One day before itikalay sa amin kinitani, adan da papa, mama, kandi kapsat ko, kanda dumapay kapag yan. Kasto ko naman nung nemi, di pa naging inarakot mi kini mama. Ay nanak ko, di amokat nayaw awan kan. Ni mamamet, na-delay lang iti pa naggraduar ko. Taan nga namin tinapasamak. Kasto ko nito pa nagpursigim idi nga maban sa syudad, kahit mo sa jet pagtrabaho am, pagbasaam, dalaw isto ka makastart trabaho.
Imahar kami. Ang po kini, Dani mama, kinayat na nituyak. Kahit mo sawan na pa ikaw nagliblib-in. Kahit na makapagtarudwara ko muna, kaya nadatrabaho, sakbay ang kasar kami. So, itong bigat, makangayin ti kasar. Na, kung nakmalaang, no? Ay, kumusta? Hindi maanong mo akit. Ada na po kami kadakwada. Huwag nga ron, umapapalak. Akit, sikat tumatid sumarong ang madaan iti anak. Tapno, adan tum, may katlo nga po kumi kinipapang mo. Ningaw, Gigi, kaya iso na dyan. Naggraduar man tayo noong masapit boyfriend na. Nagtrabaho. Baka next year man tayo nagkasar no ada boyfriend na. No, ada amin ang asawa yung anak mi. Dinteng harod na tangal daw manunay nga ba nagkalay sabi kanitani. Naragsakak. Siyempre, ada matlayang lalaking ipatpatag ko kan mga ipatpatag kanyak nga mangikalay sa kanya. Awan iti panunot ko ni Bobby. Awan iti panunot ko ni Tina. Awan iti panunot ko manunemi iti imbatik nga anak ko iti sidong da Tina ni Angel. Dati adat iti panunot ko adan tumatlayangan anak mi kani Dani. Adan tumatlayangan anak mi kani Dani ko nak manunemi ng tagtagi-urayan ni Dani. Awan pay. Sorry. Awan pay. Baka tumtumar ka. Saan, Dani? Insarden ko, nabayagan. Baka ada diferensya, no? Jack, ano ko nga ada diferensya? Tapay? Nakasasalon ata, kapag ko mga ada diferensya. Baka sikat ada diferensya na. Nagsan na itinauneg ni Dani manunemi. O makita, di ano goto mo sikat at diferensya na. Uwan siya. Taapay. Adun di kiti babae ng sangpet ko dito balay. Kinuorisan ko yung sangpet. Adun di kiti babae ng kinanaik ko. Ngim, akong pet tinapututak. Nagpa-check up ka din? Ayan, teka, ti agas. Rumbeng ko mga amom no, rumbeng nga, tumarim nga agas at no, maagasan tayo niyaman nga, diferensya. Saan pa nagpa-check up? Di mo ba nagpa-check up? Diyak kayat. Sabi di mo kayat, diyak anugutin nga baugat. Manong daw, tawen taglabas. Manong nga tawen nagdandan na kami kani Dani. Ngam kaskas di manong naming nga jak agsapol tinaalsam. Kaskas di manong naming nga gusharak lata itinapkin kada bulan. Manong naming. May isang nga dekada. Sipod nagkasar kami kani Dani. Nagbalbali mo tan manunay. Nusumang ba't nakainom? Sweetheart. Abay mo tan. Nga niya. Yung sumang batak, gamang ka sumang batak pa eh. Asa daglang ti destino, sana kung makadayo. Baga, duwalawas, sumunod duwalawas. Duwangal daw ang adak dito balayan. Abang nga rin inom ka. Saan ba't nga dati kasta? Eh, ano ba't problema ka niya? Nakainumak, saan ba't nga siya timan agdra-drive? Ada magdabukod ko nga driver. Ada ka ti problema? Mama pa nga ti problema. Apa talaga sa lutsudan? Manong nga tawan nga gandinata? Ano ti problema? Ti problema, kat no apa nga dinakbat lang maik ka ni ti anak. Hawan diferensya. Nagpa-check up ka din? Kinapudno na kat... Kinapudno na kat? Sikat ang diferensya na. Agpa-check up ka, Dani. Masapol nga amom ti kinapudno, tapno.
Among tiramidin. Noon sa serbik na lalaki. Nagugwapo ak. Nagpindas trabaho. Nagpintas ti asawak. Naimas ti asawak. Iwa pa nga jak madan ti anak. Sino ada diferensya na kanata? Awan diferensya. No kayat mo, nagpa-check up ta nga duwa. Nagpa-check up tam nga duwa manong name. Kat kalpasan, titalungal daw. Timtengan ti resulta. Awan, diferensya manong name. Ngem ni Dani, tiada diferensya na. Diyos ko. Dani. I'm sorry. Okay, mawatan ka. Mawatan ka, sweetheart. Di kahit ko kat amutan tusto. Santal nga ganang ata. Mapanag pa sa bali ng doktor. It's okay. No, padasam pa sa bali ng doktor. Nakadagsang gastak. Nagwapo ka lalaki. Aking abang ka sana ka makaputot. Hanggang bali, sweetheart. Mabalintamat ti mga daptya kayat. Hindi, samad ka na patagti anak. Iti relasyon ta. Okay lang, awan anak ta, di ba? Tinasking kat agdandan na ta, agpimpin na tagda. Kalawaan ko nagpanunot, Dani. Please. Abay bagbagam di kita. Ado ngamin di kita pasamak nga. Kasto nga problema. Nga ti lalaki kat may isang inutil. Baka pakamatayak. No, sa mga panunutin dito, Dani. Ngayon kasta ti dagos nga napanunot ko. Anak ko ti Sir Vic. Awan ti Sir Vic sang kani. Kaya ko kung mga sikat at diferensya na. Imitit siya. Tano siya kumat at diferensya na. Mabalin ko kumat pumutot sa bali. Dani, please. Sa mo pa lang kanibusanan. Awatin nila kinapudno. Ti kinapudno, ngagragsak ta uri awan anak ta. Talaga nagbalbaliw ni Dani. Agproblema, di kita naganak kang kuha na kakamsat na kastamot kanya. Nabaybayan na pa yan ti trabaho naman unay. Nakibarkadan kada kita kang kanayon nga arak ti sang-sangun na. Iyaw awag lang manong nemi, iyaw awami lang nga masurutan na iti agusar ti shabu uno niya man ay Paul nga agas. Iyaw mi lang baling nga durugista manon ni. Kapag kaslawanin ti Sir Biti biyak na. Nasaan ko nga tawagan, saanin nga tumawag. Kanawari pagaw awidek, hamad nga gawin. Awanin. Talagang awanin manon ni. Siyempre madlaw, nagiti parents na, nagpo-problema. Pasyensya ka, no kasi tinagbalinan di anak mi anak. Di na maawat ti kinapudno. Nasaan ka nga mabututan? Di na maawat ti kinapudno nga mabalin nyo madlat at agtuloy nga kragsak ori awan anak yo. May isang takrut nga mangawat ti kinapudno. Uwan nga rut mama. Pasensyakan. Ang natiplanom, agtalinad ka dito eh. At akasla, saan ka matang agasawa ka ni Dani?
Ano nga ito nagawit kay Lucario? Ta barbaring no maamiris to niya dani ket umay nakasukunan. Kasa ka din napindas, mama, nga ramitek. Kasa't mabaling ko yung advice. Siyempre, kahit mo't nga mamawan, di kiti parents mo, da abalayan, no, anya ka talagat kasasaan dyan dito eh. Nagsasaludsud mo, no, apay, nga di ka pa nadaan ti anak. Sige, mama. Madasi tagbakasyon. Ngayon saan nga di probinsya mi manong nemi ito napanak. Napanak manong nemi. Iti ayan ti best friend ko. Nga nabayagan nga saan ko nakasalita. Tadyak mo't kayat akuntaken tan lipatak mo't iti pang kuntakaken kuana. Kaning karigatak mo't manong nemi nga binalbaliwan ti posible napakakuntakan na kanyak. Kumusta nga tayo ni Jail? Munot taon na itan? Tsak pa yun malagip naman. Naggraduari ang elementarya. 13 years old. Kitang kadlangan niya. Anak ko. Malasin ko pa nga tayo ta. Oo, may makatawan na ti panawak Diyak ba't nga rin mabaling ni bagkakinidahan nga anak ko. Ngayon nakas pagharigan ta. Ihawid ko to ni Angel. Kaya ipagawa mo kinidahan nga anak mi. Ang mga nagbalbalo nga bigla ni Dani. Diyos ko, sabi ko matakas ta. Idada ko dito syudad manong nami nagloga na kati taksi nga nanging patulod kanyak iti balay. Datina. Kumusta nga tanda? Dagiti naganakeng ko na. Siyempre, ada ang asawa ni Tina. Manong matanda anak da. Di anak ko. Anak at lang na. Manong nami. May sa bakit. Tinangin ka ti gate. Damo ka makita. Ape ka di, ma'am. Ada ni Tina? Ay kat ada di opisina, ma'am. Iso nung ada? Sisyak, ma'am. Dagiti naganak kini Tina. Ay? Nagsarunuda nga natay. Sino ka di, ma'am? Ano tayong patay ta? Na-aksidente jay lalaki. Kaya natay sa nagsaksakit ni ma'am. Iswa natay. Ni Angel. Ay, ada dyan sa kwela da. Sige. Hanak nga dakas. Gayam ko ni Tina. No pa nabayag kami nga sa nga nagkita kan awan ti kontakpin. Mabaling ka tayo pastragan na. Tawagak pa lang ni ma'am. Awan kasi sigurado ma'am, pasensya ka. Sige, sige. Tawagan. Ibagang mo siya. Wilma tinagan ko. Tinawagan na mismo manong name it isang wahanak. Ngam ti gate tinagbaitan mo. Ma'am. Ada, agsapsapol kang ka ma'am. Wilma kano tinagan na? Best friend mo kano? Ay, pastre kak ngarod, ma'am. Sige, ma'am. Dinoktan nan manon na may tiri daw. Basit nga rin daw, tige. Sumrek kak ngarodan, ma'am. Nagyamanak. Ay, ato gahim ti gamit yun. Ay, siyakot ti bagisarek. Kaslakay lang nagkapoy ti adayo. Kito may kayog bakasyon dito syudad. Tapos tangang peso. Ano na ka mo? Asak ni nanam nga. Telma. Manong name ni makadanon konti mo nagsapulak ka rin iti picture. Ay, manong name. Ni Angel? Ni Angel dito? Nana Telma?
Ay, ma'am, mabit lang tayo. Sa ganang kati pagpalamisyo or sa anin. Sa anak pa yung mabisin. Liblibas ko itang nangan. Apay ka di, ma'am. Sino di kito? Kita ni Telma. Ni Telma? Check na ni Telma. Ni Angel. Naging ka nga na? Kada, agrog-agrog ti klase kat adala taunor na. O, idi at ti nursery, kinder, grade 1, naging ka na graduar ti elementarya. Nakalalag ni Angel. Ay, kapimpintas na anak ko. Anak ako lang, ma'am? Ha? Diyak ka din ang bintod siya nangay ko? Naglaing ti anak ko lang. Ay, iso na lang, tawang kabsat na. Diyak man amo no, apeng anda, haanda mabali siguro nga, ay ano ti bagbagam? Ti kahit ko sa wen, awan pa ti ading ni Angel. Api ko mga gadi. Katarong ba yung unang gadi ata? Adamat asawa ni Ma'am Tina? Sino asawa na? Ti ama ni Angel. Nay na. Anit picture da? Dati album, ma'am. Hindi kasardala ito ni... Eta, isuta ito, ni Ma'am Tina ito, ni Sir Bobby ito. Ni Bobby? Ni Bobby ng preso? Apay, makikikitut ka kasta. Apay, ma'am. Sa dinungar diyan di Bobby, ni Bobby. Bakit? Madamat pasada na iti taksi, Nabayag na ka din ng kasawa? Tadi. Imunon ang anda ni Angel. Sagbeda nga ng kasawa. Limantian, inim sa, tawan din ni Angel. Mabaling ka din ang tawagam ni Tina. Takasarita. Unitod mo kanya ti cellphone number na. Tamagik pa lang, ma'am, itid ko king pinastrag na kon. Kahit nasa on. Agtalagkan kanya. Man namin ti problema, ma'am. Apay nga anak ko kukunam kini Angel. Manong name kinasaritak ti best friend ko. Hello, Tina. Hey, Wilma! Naku, kulak na paano ka nga natay. Bigla ka nga, adda? Ada ka di problema, friend? Abay, kaso tinapasamak. Abay, na kayo ni Bobby tinag-asawa. Awang kamit. Di ka mamat na kururay. Simurot ka mat ka ni Danny. Sumagmano lang ang bulan. Kalpasangan mo ni Angel. Nakasarak ka din ng gusto katam ka ni Bobby. Saan ka din rumbeng nga? Isukat ko isuna. Gapot tayo binaybayan na. No talaga kung mga napudnod panagayat mo kini Bobby. Ora binabayaan na ka. Saan ka kung mga nagayat sa bali? Di mo amot na pasamak kang kuhana. Api nga sa mo na oray. Kapi nga gata ka nag-asawa. Gabuta. No kasanot pa nang ipatag mo kang kuhana. Idi. Kastamat ti pa nang ipatag ko kang kuhana. Siyak din naka-oray kang kuhana. Gabuta. Saan mo matan kayat? Sinusuro na kamatan na linimpat. Tapno siya akong dayatan na. Yan tangay. Adamat kanyak, ti anak mo, ti putot na. Isublim kanyak, ti anak ko. Winma, isublim kanyak, ti anak ko. Tina, please. Nagsawa kami kinidaning agpaiso.
Ngayon tinabit, naduktalak nga may sabaog ti asawa. Kasapulak ti anak. Kasapulak ni Angel. Urayan na kam nga rod. Agidan kami kini babi nga. Agawid. Tawagak. Tas sa pamit agawid. Ken, baka umuno na nga maoray mo dita ni Angel. Lumalpas ti klase na. Sino ti amo ni Angel nga inana? Alangamat nga sika. Edi adan nakim ni Angel. Siya ti nawagan na ti mami. Edi tamagan na sa dintayan ti ama na. Imbaga kiti ka na pa nagtrabaho ti abroad. Ngamidi, nadan 5 nga tawen ni Angel. Dimtang ni Bobby. Imbaga kayong kuha na ti pudno. Ngayon batim, ti anak mo, kada kami. Gabuta si Murot ka ti sa bali nga lalaki. Linagsid mo ti anak mo, si Murot ka lang ti sa bali nga lalaki. Pinadas ka asinapol. Ngayon si kamis mo ti nang sira, iti mabaling nga pagkuntak, pakakuntakan mi ka. In postmate social media, nagpanawagan kami. No sa dinutayan mo, no anyat mo mas pasamak ka. Yung pakamumin nga dan ni Bobby. Kalbasan ti panakasidente na kat na amnesia. Idagsublin nga maaman at na siya sino na sinapol na ka. Sinapol na. Dito yung nga namuan na ngawan kan. Ngayon batim ka kami anak yo. Sinapol na ka ni Bobby, ngimsan na ka na sa pulan. Imbawing na kanyak, di pa nagayat na. Nangaroon na iti mamon na, no apay nga jak magka-boyfriend. Imbagagamit kan ka, kengkwana. Ngay di pa ilang damo kat agayatak batin kengkwana. Da kami tinagkalesa. Da kami tinaraingan ni Angel ang naganak kengkwana. Abay nga di mo yung pudno. Nga saan mo nga pudno nga anak ni Angel. Abay ko marami nagtesta. Abay nga nga paadi na. Abay nga ka aganak. Saan ka madan di anak? Ngayon saan nga balik ko na. Adamat ni Angel. Saan mo nga anak ni Angel? Sakti na na. Alayk ni Angel kang ka. Alayk na anak ko. Manong nemi, imo na nga si mangpet ni Angel. Hindi makita ka anak ko. Sinabat ko manong nemi. Pagsarik na manong nemi. Iti gate. Nakadano nagmat. Inarakop ko. Ha? Saan ka nagbuting anak? Sino ka? Who are you? Siyak. Tipod nung inam. Ha? Sorry po. Hanggang ama mo. Iyam amok ti bagay kay anak. Iba't anak. Hanggang marugit ka niya. No, please. May sakang stranger. Iba't anak, please. O sige, iba't ka. Hindi apagibit ko manunit. Timaray ngayon mo nag... Angel, wait! Gusto ka, sinabat na ni Nana Telma. Ayan na ni Angel. Ay, nagdardarag sa simbre kiti. Silad na, ma'am. Silad na kabuteng na. Ano kami tinapasamak, ma'am? Apay kasla mabut-buteng ni Angel. Sinabat ko. Inarakop ko. Nagbuteng simbre. Talagang mabuteng ata. Damo na kaama kita. Imbaga nga siya, tipod nung inana. Oh, kita naman reaksyon na, ma'am. Sorry po, di ka ama mo ko, nana. Kaya talagang di nakaama mo ata. Damo na kangarot nga makita. Nagtugtugak manong nemiti silad na. Saan nga lang yung kaskaso?
Aking kangatimtengan manunay nga naggandahan dati na kani Bobby. Inarakop ko manunay di best friend ko. Tina. Slawang pa nagbalbaliyon ti pintas mo, Wilma. No pa'y nasurukin nga may sangang dekada, pinapalabas. Uri ka. Kaya nawari ni Bobby. Bobby? Wilma, I'm sorry. For what? No dinak man no already. Naksidente hak. Namnesia hak. Sinapol kay idi. When? Ngem santa ka na sa pulan. Idag sublin nga muktis ka na sa sinok. Sikatin mo na ang sinapol ko. Ngem, awan kan. Ni Tina ti adda. Nga iso ti bigbiken ni Angel na inana. Sinapol ka. Ngem talaga saan siguro na ikari. Gapata orin na sa pulang ka idi. Ada siguro asawa mi din. Ay itanak ni Tina. Inayat ko man. Isong nagkalisa kami. Nada kami itatinagannak kani Angel. Isubliyo kanyak tanak ko. Nagpapakasya ka na kayo. Isubliyo kanyak ni Angel. Isubliyo kanyak tanak ko. Kasapulang tanak ko. Manong Nemi. Ada na pan inala ni Tina iti kwarto. Impakita na kanya. Nabalbaliwan ti pa na kay restro. Ni Angel. Imbes ka nga sikatin, kabil nga nagan ti anana. Siyak. Gabot ka sa pulan dita. Hindi sumre ka nga agbasa ni Angel. Nagtalinagan ni Bobby ti ama. Ngam ti ina. Siya akong tinay-kabil. Dito yung tuman ng ebidensya. Ay, papel lang na ita. Papel lang na ito eh. Wen, papel lang na ito. Sabi nga tagikwenta, anak mo, numampayad na kanyak ti ama na. Siya ka ti ina na. Ngam ti panangalam keng kuha na, agdepende keng kuha na. No kayat na ti sumuhot keng ka. Ibagay ti pudno keng kuha na, ibagay ti pudno keng kuha na, istorya yo ti amin. Sige, istorya to keng kuha na. Yan tangay, balasitang maten, mawatan ti amin. Kado talagang isot kahit mo Clemen, sa amin nga. Ipaidam ti karbangam, my friend. Ngayon, nadakin ni Angel ang desisyon. Pinaruwarda man ang name ni Angel. Nagsasango kami. Nga upat. Angel, ha? Yes, Mami. We are sorry. Noong nagilimit kami man ka. Meaning, data nga babae, pudno timbaga na. When? Iso ti pudno inam. Iso ti nanginaw ken ka. Iso ti nang karga ken ka. Iso ti nang ipasinay ken ka. Imbati na ka. Kanyat. Karidikan pa ken grandma. Kat simuro ti sa bali nga lalaki. Nga isot nag-iasawaan na. Saan na nga nooray ni dadim? Ag-best friend kami kini Wilma. Namamuman ni Bobby. Nagayat kami ngagpadpada ng saan ko nga imbagbaga. Isudat nagkarelasyon. Nagsikog ni Wilma. Nagpukaw ni Bobby. Di may amuno apay. Iripas nga na ni Wilma. Dito nga balay. Nga natagibig ka. Babayan ka ni mama, dahil mama. Ta nagtrabaho idi.
Indalag ni Wilma, indalag na ka, kadidig ka ma'am. Aging ka nga, imbati na ka, kasi morti sa bali ka na lagi. Sapsapulam idin ti amam. Ididumteng ni Bobby. Dimtengan ko na, kadi sa amam. Aging ka nagkasar kami. Nag-asawa kami kani dadim. Yamsang kamang kanak. Gabutan na diferensyak. Ita, nagparangin tipod nung inam. Umay nakanalan. Diya kaya sumurot kang kuha na, mami. Diya kaya sumurot kang kuha na. Ngem, iso tipod nung inam. Ora iso tipod nung inak, diya kaya sumurot kang kuha na. Diya kaya nga mapukaw kayo kinindaan di, mami. Di nakitan kang kuha na, diya kaya. Nangay mo, Wilma. Nangay mo mismo, timbagat anak mo. Saan na kaya ti sumurot kang ka? Siyak tipod nung inam, anak. Siyak tipod nung inam, Angel. Siyak tipod nung inam. Sorry po. Kingamam mo. Siyak tipod nung inam, anak. Siyak. Nagsubli-subli ak manong nemi. Nga man nagpakpakaasi iti anak ko. Pasaray mapangkupay nanunin ni Suwen isiw na manong nemi di eskwela ng kaskas di. Sorry po, saan ka nga mo? Nagsakit manong nemi. Nagsakit. Talaga na sakit, Wilma. Dito ko mati pinanunot mo, di. Di ba binalaagan na ka, Daddy Mama? Nga makagbabawi ka to. Diyak amo ngamin na sa anak nga maadda ni ti anak, kadi na mapututan ti asawa. Tikat kami na listong nga nakalipat. Di mo lapulos pinantanunot, posible nga, ada madi nga napasamak kini Bobby, sungas dyan. Awatin mo ti kinapudno, Wilma. Saan naparaken ka ni Bobby? Kat saan mataparaken ka? Tiputot na. Ngem anak ko, well, anak mo. Anak mo ka talaga. Ngem nagpakainakakadikan ko na. Nagbaling ka kadi nga ina ni Angel. Pinanawam nga kaslaawan ng yaman na. Nusika ko mati anak. Nagsinukat kayo. Iti akem kini Angel. Ano ti mariknam? Nga mamuam, nga pinanawan na ka, ti inam, nga kaslawan ng yaman ng imbati na ka. Nusika ko man ni Angel. Saan ko nga ag-aguman ti anak mo. Ngam ti anak mo kat putot ti asawag. Ada karbengak met kang kuhana. Ngam okay. Ada karbengan mi man, nga duwa, kini Bobby. No kayat na kang surutan ni Angel, awan maaramid min. Ngam no dinakamat kayat asurutan, awan met ti maramid mo, Wilma. My best friend. Awan garod tinaaramidak manong nin. No dinagsublin, iti sidong tapapakin ni Mama. Nagsubliak manong nemi nga si Papa ay imbes nga balegi ti sangpet ko diti balay. Kalpasan dedi panagpakadak nga mapanak ti syudad nga mapanagbasa. Imbagag amin kada papakin ni Mama ti kinapudno. Pinabasol dak. Basol ko kano. Basol ko ti amin. Basol ko. Aging ka manong nemi nga nadamag ko laengen nga natahiyan ni Dani. Intawag kanyak ni Mamang na. Kain ko yung pakamuking ka anak. Karabang una nga ti asawam ti anak ko. Natahiyan. Tapi Mama. Binagkong da. Dagiti madlabarkada na. Tinagtitinulong ang nagpatay kan ko.
Sige, mama. Umayag dita. Kas asaway da anak ko. Nagaburubos pa'y manaminsan manunay mi digit iluwag. Iti matamdagat. Ni Dani. Ngadan. Itilungon na. Dani nagbaling kamit ka napatig kanya. Sa mo na lang awatan, tingin apod mo. Iso ka nagbalbaliw ka. Pakawanan nagnoon daman di kita nagabasulakan ka. Rest in peace, Dani. Till we meet again. Manong nimi nagsaem, tinagbalin nga baset ti biyak ko. Nagsaem, tinagbalin nga gasat ko. Gasat nga siyakmet laeng itinangan arami. No pesan nakabigbigen, ti anak ko manong nimi, nabang kumalata sinasarong karen ni Suna na dagundaway nga mailiwak kadakwaan. When? Dito yak man lang, probinsya, mi nga nagtrabaho, manon nemi, kat adu dagiti agar-aram kaniyak, ng kasla, manhiden ti puso. No mapanak sa syudad, kat sarong karakter anak ko. Ay, friend, mailiwak ti anak ko. Ang katanda karabangan. Okay, sumara ka. Angel, iha, ada ti pudno nga inam. Ha, mami? Kumusta ka, anak? Okay, I'm okay. Mambaling ka din harakupin ka. Sa anak langit nga lalain. Tore alan nak, aglibas sa kagsubli dito'y. Sa nga bali anak. Basta mapalubusan nak harakupin ka. Oo, anak ko. Tita, mabaling ka din nga awagan nak mati mami? Uy, man kami nga iha. Di dot mami kon. Oo, nagasad ka ta dot mami. Minsan nga ibang panaw dito, mami, ha? Saan ka ni panaw? No, kaya't dadadi ka ni mami, dito ay pahingag na eh. Ay, mandi ka, mami, madi. Sabi nga, madi, duwat ang mami. May mesat amak. Saan ka din nga, madi? Saan ka din nga nakababain? Nakababain nga peso, ano, at mapasamak ka na kami kini dadim. Ayun, may ka na sarsarong kanan. Tabarbarin no, adan tumitlaing nga, magpitikan ti pusok, nga naikari nga para kanyak, nga makaedad kanyak ti anak. Saan kami nga nagkaanak ka rin ni Dani, kapag baog isuna. Gasawa ak tumitlaing, kat maadanak tumitlaing ti anak, ngagbaling nga kamsat mo, Angel anak. Pakaragsagak, umayak dito sumarungkar, kat awagan nak ti mami. Mami to, Mami Juan. Mami to, Mami Juan, so leso. Agawanak. Hindi okay. Kung ano iti problema, numampesa mo makadan na ni Angel, umay ka dito, ibigbigan na kabit nga ina. Kasta nga rin tinapasamak manong name. Iti nagraduar, iti high school ni Angel, napanak, rin nagalwak mo ta, siyempre. Juan. Naging kakarigito'y manong nemi singgailak pa'y laing, uno bahalo ak pa'y laing. Ngawang pa'y tinagbaling nga kasukat, dedi Dani, itibiyag ko. Naman pa'y ado, manong nemi di kita agar-arim kanya. Wen, kadagdagdagan-dag na mamakin ni Papa. Imbes ko mga ni Bonso, tagdali na iti sidong kiskamat, nga nagtanga. Eh, kita, agasawa ka, atap na, wag ka anak ka. Mailiw ka kaniti apo ko, nagabukan niya. Kakuyog na to, nindak sarong karin ni Angel. Ay, kahit gumata nga makita di apo ko. Naminsan lang manong nemi nag-meet na kitag lula. Nga ti agdama manong nemi, medyo nakapsutan da papakin ni mama. Katsyak nagproblema nga puta siyak nga tiniidan na kadakwada. Apilitan manong nemi, nga nangalaak, ti mga sikaso kadakwada nga susweldo ak. Ang balik ko na. Napintas man ti trabaho manong nemi. No inton ka ano nga dumteng ti may katlo nga lalaki ti biyag ko manong nemi ni Apo Diyos ti makikinteng. Dito nga rin ti pagkasaritak manong nemi may sak nga ina nga maawang kanyak ti anak ko. At ti sabali nga ina. Nasakit man nga panunuten ngam aramid kumitlaeng manong. Isudrumbeng na laeng nga anusak ti panagdusak. No pa'y naragsakak, gabutan no makitak ti anak ko,
Mami, piawag na kanya. Agawa naklaunay, manong name iti anos mo nang ibasa, at sabi ko ma, dadamat na ibatik nga adal, liliwakin pagsarmingan ti biyag, karagiti padak ng dimngeg. More power to your program, manong, and God bless. Tuwing nga dagyaman nga paghayam mo, Wilma